So, hello guys! Sinisipag akong mag-upload ng mga videos ngayon. So, kasi lalo na malapit na ang pasukan ng mga bata. Malapit na pasukan ng mga anak ko. So, magiging free na ako. Ngayon, magsimula na dito sa Korea yung pasukan. Sa ibang area, nag-start na magpasukan. Pero yung mga anak ko, start sa June 1. Medyo makakagawa na tayo ulit ng maraming videos. So, for today's video, Ah, um, ikukuwento ko sa inyo kung paano kami nagkakilala ng asawa ko, ng Korean husband ko. So watch this video. Ah, ito guys. Ha. Dito kasi sa Korea, meron silang iba't ibang klase ng ng pagpapakasal. From girlfriend and boyfriend, tapos meron din yung pinag-meet lang kayo. yon tapos, yun, kinasal kayo. Marami din yung mga apps dito na, yun nga, yung nagkaka, nagkakilala doon. Tapos, yun nga, na-develop. Legal po yun dito sa Korea. So, kunwari, um, nagkita lang kayo, nag-meet kayo kung saan, or wala kahit walang boyfriend, girlfriend, or kung ganit kayo sa agency, ganon. So, it's legal po dito sa Korea. Pero sa Pilipinas, hindi po yan legal sa atin. Yung like na, yung parang papakilala ka ng agency sa koreano or sa ibang lahi para mag-asawa, ganun. So, illegal po yan sa Pinas. Pero dito sa Korea, legal na legal po yon And so, yun nga, dun kami galing. Dun ako galing actually. Sa agents, from agency. So, yun nga, sabi ko nga guys sa last video ko, na meron akong anak sa pagkadalaga. Since meron akong pag anak sa pagkadalaga, desperada ako, yes. Yung, desperada talaga ako. Kasi sobrang, as in talagang sobrang hirap din ng iyakan ko. <laughs> iyak ako! Hello, ano ba yan? So, yun nga. As in, sobrang sobrang hirap kasi ng buhay namin. Ngayon lang pala magkwento. Kapag naaalala mo yung mga nakaraan mo. Kakaiyak talaga yung yung pag-usapan yung mga yung buhay yung nakaraan ko sa family ko. Yun nga, kasi nga mahirap, di Yung talaga nga, dahil, eh na nga, balik tayo. Kasi desperada nga ako. Dahil may anak ako, may anak ako sa pagkadalaga. Kaya kinagat ko. Yung, yung ganong process ng pagpapakasal. So, galing ako sa agency dahil sobrang hirap ng buhay namin. Gusto ko rin makatulong sa magulang ko and may anak nga ako. Hanggang sa dumating nga na meron nga nagpakilala na agency. Kung gusto mong makapangasawa ng, makapangasawa ng koreano, marami talaga niyan sa atin, sa Pinas na galing din from agency. Kasi nga, diba, sobrang hirap talaga ng buhay. Ang isip ko talaga nun, kaya akong nag-asawa ng Korean, hindi hindi dahil sa love, dahil sa pera actually. Oo, dahil sa pera talaga. Inisip ko na syempre kung makakapunta ako ng Korea, makakapag-work ako dito. Although may ibang way naman, pero parang um, ito talaga yung, si, yung talaga yung way na rin na parang mas mabilis ang process yon So, gusto ng madalian, kaya <laughs> so, yun nga, may nagpakilala ng agency sa sa akin nung ulan nun, noon um syempre um papakita kayo magpapakita kayo doon sa Koreano bale hindi lang ako yon, marami din kami so by by group yata basta ganun by group so papakalala kami papakita kami sa Koreano tapos yung Koreano yung pipili sa amin kung magugustuhan kami ng Koreano or hindi so bale nakatatlong tatlo ba Oo, nakatatlong Koreano ako. Bale, may mga kasama rin ako na, magpa, na mag na magbimit sa Korean. So, hindi ako napili nung una at pangalawa. So, yung pangatlo, yun yung asawa ko. Yung pangatlo, napili niya ako. So, happy ako kasi napili ako ng asawa ko. At siya yung pumili sa akin. Hindi yung mga una Huh? Kasi, may sabihin ko sa inyo kung bakit. No, after 3 days, nung pagkatapos niya ako mapili, um, naredy ko na yung mga requirements ko dun sa, basta yung about, sa kasal. Kasal agad. Yes, kasal agad. Pero talagang sakripisyo. Desperada ako. Nilalakasan ko na yung loob ko na magiging okay din ang lahat. So, ang visa pala ng asawa ko na is travel visa lang. So, 10 days lang yon So, sa loob ng 10 days, dapat matapos niya lahat kung anong gusto niyang dapat gawin doon sa Pinas. So, yun nga, since wala silang ibang time sa Pinas, dahil, umuwi, and umuwi lang yung asawa ko sa Pinas dahil talaga para makapang makapangasawa So, ayun nga. So, after 3 days, tinasal kami. That's 2012. 2012 po yan. And nung nandito na ako sa Korea... Kinasal po ulit kami dito sa Korea pagdating ko. So, ayan yung mga pictures namin. So, meron akong malaking problema, guys. Kahit kinasal na kami dito. Kasi nga, wala akong maibigay na sustento dun sa anak ko. So, ang mga Koreans, ang mga Koreans kasi, mga wais yan. So, yung nga, since una pa lang namin kakikilala noon noon sa Pinas, marami na rin mga Pilipina kasi or ibang lahi na nagpapakasal sa Korean tapos um, tinatakbuhan nila yung yung asawa nilang Koreano, Ganon. So parang magiging useless lang ganun. So, ang naging problema ko rin dito is yung mother-in-law ko. Ayun. Bali magkasama kami ng mother-in-law ko sa bahay which is yun yung hindi ko sobrang nagust nagustuhan. Nakasama yung mama niya talaga sa bahay. Kasi, syempre, iba pa rin yung kayo na lang yung nasa bahay. nang walang nag-uuto sa'yo. Walang um, hawak mo yung oras mo, yung sarili mo, yung sarili mong mga kilos, hawak mo. Hindi ako binibigyan ng asawa ko ng pera. So, yun yung problema. So, alam nyo guys kung sino ang nag-aabot. Ang nag-aabot sa akin ng pera yung mama niya. So, yun. Medyo, di ba, naka, nakakapag nakakapagtaka or mapapaisip ka talaga, bakit siya? Asawa ko ba siya? Bakit ganito? Ganun, ganun talaga yung may isip mo, lalo na lalo na sa una pa lang, ang, lalo na kapag ang ano mo talaga, kung bakit ka pumunta sa Korea is dahil sa pera. So, yun. so yun, medyo napaisip talaga ako na ginagawa akong bata. Although, bata pa naman ako noon. Bata pa naman talaga ako noon. So, yun nga, naisip ko na ginagawa akong bata. Sabi ko, parang hindi ito maganda. Yung perang binibigay sa akin ng mother niya, iniipon ko. So, no yun nga, naipon ko, 30,000 moon nga lang. Yung ipon ko, na pagkakatanda ako, 30,000 thousand yun. By the way nga pala guys, ang asawa ko is Christian siya. So, ano, pala simba sila sa una, hindi alam ng asawa ko na meron akong anak. Hindi ko yun sinabi sa kanya kasi mahihirapan akong makakuha nga ng kuryano na mapapangasawa kung sasabihin kong meron akong anak. So, nagpaalam ako sa asawa ko na mag-work ako. Gusto kong mag-work. Pero, kumakontra lagi yung nanay niya. Yun. Kinakontrahan niya ako hanggang sa one time nga sinabi ko magtatrabaho ako. Eh, yun nga, ayaw nga ako kasi pagtrabahuhin. And, hmm, hanggang sa naisip ko na lumayan. Parang hindi kasi talaga kailangan ko talagang gumawa ng way. Hindi pwedeng ganito lang. Hindi pwedeng susunod lang ako sa kanila. Kasi, meron din akong pangangailangan. So, yun nga. Madrama na to, guys. Medyo nakakayak talaga yung pag naaalala ko talaga yung mga nakaraan ko. Yun. Sana pa ba? Seven years na. <laughs> so, yun nga. Um, after nun, nakapag-work ako ng tuloy-tuloy sa loob ng six months. Okay naman, nakatulong ako. Nakakatulong na ako sa pamilya ko. Nakakatulong ako sa pamilya ko. Nakakapagbigay ako monthly ng mga kailangan nila. And, nalaman ng asawa ko kung saan ako kung nasaan ako, kung saan ako nagtatrabaho. Actually, hindi ko naman talaga hindi hindi ko naman talaga intention na makipaghiwalay sa asawa ko kasi sa loob ng 3 months na pagsasama rin namin, medyo na-develop naman ako sa kanya. So, meron ng feeling. Meron na akong feeling sa kanya. And, Ayun nga, pagkatapos ng 3, anong 6 months and nalaman niya kung nasan ako, kinontak ko na rin siya. Ako na yung kusang nag-contact sa kanya and sabi niya, pupuntahan kita dyan. So, natakot ako, kala ko meron siyang mga kasamang police, mga ganun na, i-report na ako, ganun, natakot ako kaya. Nagpasama ako sa mga kaibigan ko na Pilipina rin. Sobrang thankful ako sa asawa ko kasi naiintindihan niya ako. Nabuntis ako sa kanya. Yan, nagkaroon kami ng anak. And, wala akong choice kundi bumalik dun sa kanila kasi nga, buntis ako, bawal na ako mag-work. Tapos, yun nga, nung bumalik ako, syempre, nahiya rin na ako sa matanda, sa biyanan ko kasi bumalik ako. Pero, may something na hindi talaga maganda sa amin. So, lagi ako nagkukulong sa kwarto, parang stress na stress ako. And, natakot yung asawa ko na baka dahil sa stress ko, makunan ako. Oh, so, natakot siya kaya nag siya na bumukod na lang kami ng bahay. So, yun yung pinaka nagustuhan ko rin sa ginawa ng asawa ko. Yung parang nga din sa pamilya niya, sa magiging pamilya niya, gumawa siya ng way kung anong nararapat. Yun nga, so nag nagbukod kami ng bahay. So, hanggang ngayon nakabukod na kami and meron na kaming dalawang anak. So, nung lumabas yung pangalawa kong anak, saka ako lang sinabi sa kanya na meron akong isang anak sa pagkadalaga. Hindi ko sinabi sa kanya personally kasi kinakabahan ako, natatakot ako, and super stress ako nun. Dalawa anak ko, wala na nag-aalaga. Yun, tapos, hindi ako makapagtrabaho. And wala akong may doon sa Pilipinas kasi hindi ako nagtatrabaho eh. Hindi ko, o oh, hawak ko yung ATM ng asawa ko, pero hindi ko kayang gastusin o hindi ko kayang kunin kasi alam niya eh. Alam niya rin, alam niya kung magkano. Alam niya kung ano yung mga ginagastos mo, di ba? Alam niya yung mga gagastusin mo. So, mahirap umasa sa pera ng ibang tao. So, yun talaga yung pira stress na stress din talaga ako. Iniisip, syempre may iniisip ako dito sa Korea. Tapos may iniisip ako sa Pinas. Sobrang stress ako. And ang feeling ko nun talaga, gustong gusto kong umuwi ng Pinas. Hindi ako nakauwi ng Pinas ng two years yon So, dahil sobrang stress ko, nasabi ko sa kanya. Pero hindi sa personal. tinex ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, meron na akong sasabihin sa'yo. Meron na akong anak sa Pinas. Kung gusto mo akong hiwalayan, hiwalayan mo na lang ako. Ganong desperada yung text ko sa kanya. Parang hindi ko na iniisip yung anak ko dito kung ano mangyayara sa akin kapag hiniwalan, hiniwalayan niya ako. So, ganon talaga kasi super stress talaga ako. And, ang isip ko na lang doon, kung sakaling makikipaghiwalay siya sa akin, itatakas ko yung mga anak ko kasi oh. ayaw ko ayoko naman na maghiwalay lang kami tapos maghiwalay na lang. Tapos hindi ko makakuha yung anak ko. So, ayoko nun. Nung nasabi ko na sa kanya na meron akong anak, ang, ang text niya sa akin, ang reply niya, dyan ka lang sa bahay. Mag-usap tayo. Pagdating ko. Nung pagka niya ng bahay, sabi niya, alam ko naman na noon eh, sabi niya. Nakakaramdam na ako na meron ka anak. Pati si mama, nararamdaman niya. Nung una pa lang na umalis ka sa bahay, naramdaman na ni mama na meron kang anak. Ganun yung sabi niya sa akin. Tapos, sabi, sabi niya, wala naman ako magagawa dyan kung nandyan na. Yun yung sabi niya sa akin. So, di ba, pa syempre, para sa kanya siguro, kasi nga may mga anak na rin kami. And, kung maghihulay kami, hindi kasi maganda yung ganun-ganun na lang na maghihulay kayo dahil sa ganun. So, napaka-open-minded ng asawa ko. Inintindi niya yung sitwasyon ko. And hanggang sa naisipan ko mag-online business kasi nga hindi ako makapagtrabaho gawa ng mga anak ko noon. So, ngayon ay nag-online business ako. Four years na ata o five years ako nag-online business. So, kahit hindi ako nag-work ngayon, nasusuportahan ko na rin yung family ko sa Pinas. And nakuha ko na ngayon dito yung sa Korea, yung anak ko sa pagkadalaga. So, dito na siya nag-aaral. Grade 3 na siya dito. Sobrang mahaba ata tong kwento ko. Ang aking maalaala mo kaya sorry. So, ayun nga guys. Ito ngayon natutunan ko sa aking buhay dito sa Korea na lahat ng problema, wala lang pa sa mayroon, huwag kang susuko. Nakakaiyak man, kasi nakakaiyak man isipin talaga. Ganon ang buhay. Ikot-ikot na. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please hit subscribe and click the bell button below para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thanks for watching!